Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-top up ng SHOPEEPAY. Kaya simulan na natin! At ayan na po guys, nadagdagan na po ang aking SHOPEEPAY account. From 7 pesos, naging 507 pesos na siya. Sobrang dali lang at subukan nyo na. At dito po nagtatapos ang video na ito. Salamat po sa panonood.